Go. Hi girls! First time na Ulit. 1, 2, 3, go. ulit. 1, 2, 3, go. Hi guys, it's your girl, Kimi. Yo! After Malaysia, ngayon pupunta naman tayo ng Baler. So may Star Resort. So doon tayo stay for 2 days and 1 night. At kasama natin ngayon ang aking mga classmates again and again. Si Chelsea. At ang dalawang natutulog, si Jill. Si Elsa na regular. At si Hannah po, na sa kilid, na may bagong cellphone. Nandito kami ngayon sa bus, sa Genesis Joy Bus ba? Joy Bus. So yun yung sinakay namin sa may Cubao. And umalis kami kanina ng 5:30 and as of now ay 8:45 na ng umaga. At we are assuming na darating kami ng 12 o'clock sa Baler. And then after Baler, didiretso kami ng sasakay kami ng bus. Another bus ulit papunta dun sa resort na pupuntahan namin. So, it will take 2 hours para makapunta ulit kami doon. Actually, nagulit kami ng siguro pang one day na lang kasi biyahe pa. Pero sulit naman din siguro to kasi yung budget lang namin ay napakaliit. Baby shark. Yung pamasahin namin ngayon papunta doon sa Baler ay 650. It depends sa time kasi kapag kanina mas maaga 730. Yun yung biyahe ng 2 o'clock. Pero dahil ang kinuha ng biyahe is 5, so ang fare na lang is 650. I don't know na lang dun sa another bus na iti-take namin kung papunta dun sa resort, which is dun sa Sand and Star Resort. Hi guys! So ayan, we're here na sa Sand and Stars Resort dito sa Dinadiawan, Aurora. So ngayon, nandito kami sa tent at nagpapahinga at yung iba sa amin ay magbibihis na. So ayan, nakabihis na ako. So now, I am wearing my sunglasses from Cubao. This only for 55 ata or 50 pesos. Tapos, nagsuot ko rin yung white shirt ko nung nagpunta ako sa Malaysia. Ito ay nabili ko sa bench ba? Or pen shop. Tapos, suot ko ulit yung short na suot ko nung nagpunta kami ng La Union. Kasama rin silang lahat. So, ayan. So, ayun nga pala guys, ang kasama ko ulit. Ang kasama ko, ang aking mga classmates, si Hannah, si Eds, at si Chelsea, si Georgina. Alam mo, tumawag siya sa Viber nung nasa Malaysia ako. Sabi ko, sino Georgina? Naalala ko, sino si Georgina? Putik na si Chelsea pala. Kakaasan. So ayan, nakakain na kami ng lunch. Actually, pagdating namin dito, syempre inayos pa yung booking. Tapos dinala kami dito sa tent namin. And then, ayan, kumain kami ng lunch. Almost 2 o'clock na rin eh. So, ngayon, as of now, ang time na is 3:10. So, umalis kami ng Baler, o dumating kami ng Baler at exactly 11:35. Tapos sumakay din kami ng tricycle 11:35. Tapos nakarating kami dito is 1:35. So 2 hours yung biyahe namin from Baler to Aurora dito sa Dinadiawan. So medyo malayo siya at para ma-feel namin na medyo special kami. At para ma-feel mo rin kung gusto mong pumunta dito at ma-feel din na special ka, pwede kang mag-hire ng tricycle driver or tricycle. Meron doon mga nakaparadong tricycle at willing silang mag-drive
from the terminal hanggang dito. So, ang bayad dapat talaga per individual is 300 pesos. Pero, dahil nga tinawaran namin ng tinawaran at tinulungan kami ni Ma'am Milo. So, ayun, nakilala lang din namin siya sa bus. Ayun, dahil sa tulong niya, nabawasan siya ng 100. So, 500 pesos ang bayad namin sa tricycle papunta dito. Ang sakay kada isang tricycle ay dalawa. So, lumalabas na 250 pesos ang isa. Dalawa lang yung nakasakay. Bakit? Kasi hindi kaya ng apat. Kasi kung apat yung sasakay sa tricycle, hindi kakayanin kasi matarik yung daan. Actually, pataas siya. Bundok kasi siya, guys. So, ang dami namin dinaan ng bundok bago kami makarating dito. So, ayan. Ngayon, magbibihis na sila. At after this, mag-pictorial na kami. And I'm so excited makaipa na naman ng bagong pictures. And I hope na ma-enjoy niyo rin na i-tour ko kayo dito. So, ipapakita ko sa inyo yung buong resort at yung mga cottages na meron sila dito. Kaya po sa yaw, take it off. Suwit mo na. Ang arte! Hoy, yan ang kumot mo mamaya, Kim, ha? Ano yung prenup? Prenup ba yan? Go. Ay, kalande. Sige, buka-buka ka dyan, ha? Ibuka mo. Bilis! 1 second! Buka mo. Ayoko na. Binabawi ko. So ayan guys, so it's already 5:45 in the evening. So ayun kung makikita nyo, sobrang dilim na. Ang dilim na dito sa tabing dagat. So actually nandito yung tent, nandito sa may mismong tabi ng dagat. At meron lang siyang parang kubo-kubo na nakaharang. Yan lang yung ilaw namin yung nasa taas. Ayan, tapos madilim siya sa loob, super dilim. Ngayon, nag-iisa-isa kami ng pasok kasi nga yung buhangin baka pumasok sa loob. So kailangan namin ma-secure na walang pumasok na buhangin sa loob. So ayun, naghihintay na kami magpatayo sa labas. Then ang balak namin ay mag-video ke hopefully walang malasing, charot. Ayun, nagre-ready na kami. Bibihis na lang. Ito muna yung suot ko ngayon, my all-time favorite polo. We're terno. Oh yeah, terno kami. Ayan, color maroon. Tapos, ayun, yung short ko ng pagpunta dito, hanggang pag-uwi, suot ko yan, guys. Basta kachinelas ako. Dalawa yung shorts na dala ko, nagkamali ako, dahil pala naglalaba ako ng isa para may palitan na sana. Pero okay lang, ayun, pinapatuloy namin yung mga sinuot namin kanina na nabasa ng dagat. So, ayan, pakita ko sa inyo, guys, kung nasan sila. Makikita yung ano ko. Ayan, nakasampay sila dyan. Mas magaling matuyo. Ayun sila, guys. Sa buhangin. Pinagdadasal na lang namin na sana matuyo siya hanggang bukas kasi bukas susuotin pa namin siya. So marami yung pictorial. So share ko na lang sa inyo yung mga pictures na nakuha namin ni kanina. So yung meron kaming kinuhang mga pictures from
camera or phone ni Hana at saka sa camera dito sa DSLR. So, update na lang guys. See you later. Yung sa harap na yun. Ayan. Speed na siya. Bakla din pala. Oo, bakla yun. Ano yan eh? Nagmana yun sa may-ari. Lens nila. Dapat itong lens nito ha, nandito rin. pantay. Para pareho lang tayo kung ano nakikita natin. Ay, baba mo to. Alin? Hindi, I mean yung ano lang. Hindi pwede portrait. Pwede tayo kita. kanini. Ano yan? Kanina. Baler. Ay, akin yan. Huwag mong ginag-aamit. Hindi ba tayo nakapag-picture sa bangka? Mabili na maging mandila dito. Oo nga. Hindi ka nagdilaw kasi may Hindi. Sa yung ano natin, yung plug Ako na yung pole. pole. Kim kanan. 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 Yan. Tama na yan. Closer. Ha, kulang ka dito kay Kim naman. Usog kayo konti. Bakit pa Yan. Wala, nagre-record? umaambot na talaga. Oo nga rin. Dapat ba naka-camera yan? Ay, oo nga. Ba't ganito? Mali yung record. Sipin mo na wala kang 3,000 yung araw. Yan. Oh, perfect. Yaman na si Chelsea. Hi guys! Good morning! So ayun, kakagising na namin at medyo umuulan sa labas, hindi kayo makaligo at hindi kayo makapag-photoshoot for part 2 photoshoot. Nabi namin yung araw pero wala, hindi kami nakaligo, ay hindi kami nakapag-photoshoot. It's already 6 o'clock in the morning pero nakahiga pa rin kami lahat. Si Chelsea oh. Chelsea, okay ka naman. Si Madam. Good morning! Madam, good morning ka naman. Ayan. Sobra, wala kaming magawa dito sa loob kasi nga umuulan. So, isa na maligo, nakahiga na lang kami sa kama. Sa kama lampur. Nakarating sa Malaysia ang kama. Tama lang po. So, ayan, good morning guys. Nakabihis pa rin ako, hindi na ako nakapagpalit. Gusto naman na ako kagabi. So, wala naman ako ibang dalang damit eh. Inat yun lang din. So, ayun guys, napagplanuhan namin na hindi na kami tutuloy ng tour later. So, ang gagawin namin, diretso na kami uwi kasi baka mahirapan kami bumiyahe. So, ayan. Baka mga alas 11 pag check out namin. Diretso na kami doon sa terminal. Para paunahan din na kami gabihin kasi malayo, matagal yung biyahe. So yun guys, pauwi na kami at nagpe-prepare na ang lahat para sa aming pag-uwi. So may darating na van na 10 o'clock. Ang bayad daw doon is 200 pesos. Tapos hanggang doon na yun sa may Baler, sa may terminal. So yun, kaya nagre-ready na kami kasi it's already 9:20 in the morning. So 11 pa talaga yung out namin pero dahil nga may darating na van, dahil konti lang daw yung mga barating dito sa sasakyan or tricycle na malimit lang kumbaga. So ayun, kukunin namin yung advantage or yung chance para masakay na. At makauwi din kami ng maaga kasi nga more than 6 hours yung biyahe. So kailangan namin makauwi ng mas maaga dahil may trabaho pa bukas. So ayan, nag-book kami dito. Meron free breakfast. Ang breakfast na binili namin ay hot silog. So after nun, nag-okay kami. Nagkalat ng malas si Chelsea. Nagkalat ng malas. Panoorin nyo to guys. Panoorin nyo to. Ito yung malas na yun. Thank you, everyone. Thank you, Sun and Stars, for the opportunity. Ayun na.
know just how to whisper, and I know just how to call, and I know when to let you loose, and I know the night is fading, and I know the time's gonna fly, and I'm never gonna tell you everything I'm gonna tell you, but I gotta know that it's right. Ano ba? Nagustuhan niyo ba yung kanta ni Chelsea? yan si Chelsea na walang pakialam kung sinong makarinig. Lahat ng tao dito, ginising. So ayan guys, pauwi na kami. Thank you so much for watching. At ayan, sa any updates, just comment down below kung meron pa kayong mga tanong. So hindi ko na alam kung ano pa yung mga i-share ko sa inyo dahil feeling ko naman na-share ko na sa inyo yung dapat kong i-share. So hindi na kami bumili ng mga iba pang pagkain or iba pang mga snacks kasi may mga baon naman sila. At yung kinain naming lunch kahapon ay galing sa 7-Eleven, dumaan na kami doon para hindi na kami mahirapan na mag-lunch dito. Pero yun, maganda naman yung place, sobra. Tapos yun nga lang, yung tent namin ngayon magulo na siya. Ayan. Yung dito sa tent namin, may dalawang kama, tapos makikita mo dito over there. Hindi lang makita yung dagat. Ayun, makikita yung dagat dito. Tapos may bintana, syempre. Makikita mo sa labas yung mga tao. So, may butas din. Charot. Hindi talaga lahat ng bagay perfect, kaya dapat nating tanggapin. May mga bagay na hindi natin maitatama. Charot! So ayun guys, hanggang dito na lang ulit. Thank you so much for watching and I hope you like this video. At kung meron kayo ibang comments, ibang suggestions, just comment down below. Kung gusto mo pa-shoutout, comment your name para ma-shoutout natin yan sa next video. Thank you so much for watching guys. And kung hindi ko pa nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo whenever I upload a new video. So thank you so much for watching. Bye! God bless!